Juan hanggang siya ay naging mature na tao, 30 years old. Saka dumating siya sa Ilog Jordan para bautismo ni Juan, para ang buong kapustusan ng Diyos sa kanyang spirito. Pero nung sinila, nandiyan ang buong kapustusan saan? Sa kanyang kaluluwa. Buong kapustusan na ng Diyos siya. Pero sa kaluluwa na. Pagdating ng Ilog Jordan, buong kapuspusan sa spirito. At sabi mo, he received the spirit, the measure of God without measure pala. Sabi ng John. Okay? Pinuno siya na walang sukat sa spirito. Sa Ilog Jordan. So this is the first fold ng hiwaga ng ikapitong selyo ng mystery of God kung paano ang Diyos bumaba at naging tao. Okay? Sabi ng 1 Timothy 3, great is the mystery